Nare-realize na naman guys. 4 hours na ako dito. Tapos lang namin, so kaka-open ko lang guys yung cellphone, nalubat ako. Yun, papauwi na tayo guys. Yun, pauwi na ako. Yung daan ko ngayon doon guys sa Inbox Street. Medyo mainit kasi doon banda sa may ano, Banang Crossing sa may Boulevard. So dito ako dumadaan kapag ano, sa may Pioneer ang Tagos. So yun, yan, dito tayo guys, lalabas tayo ng Unilab na ito, Unilab Street. Sa unahan guys, so magpahinga muna dyan sa unahan. Medyo malilim talaga yung hangin. Oo. Maraming puno. Kaya na ano, 1 PM pa lang. So katapos ko lang din mag-dialysis ngayon. So mainit talaga. Pero kailangan ko muna magpahinga dyan sa unahan. Ako lang yung puno tingnan guys. Yan ang iligpit ng puno sa probinsya. Kita ko lang yung building guys na pinipilisan. Yan. Yun. Sa unahan yun ang magpapahinga kasi medyo malakas yung hangin doon. Ikaw pa rin ang mahal ko. Maraming puno dito sa Unilab Street. Oh, so ang luwag naman ng ano, wala ganong sasakyan. Hindi ba nakaka ito lahat na yan guys. Pagpagka na po yung ano, San Miguel papuntang Mega Mall tayo. Yung kanto na to guys, sa unahan yung kanto na papuntang ano yan, TV5 yan, TV5 po yan. Lubak. Ito Unilab ko eh. Yung opisina. Itong lane street na to napakahaba to guys. Sa unahan na yan, stoplight na yan guys. Nandyan yung papuntang Pioneer Street yan, ang Tagos niyan. Buni, pwede na sa Buni. Tagos na Buni, Mandaluyong. Oh, bilis ni Kuya oh. Tayo na't mag-bike! Woohoo! tayo banda sa
natin. Woohoo! Sarap mag-bike. Ayun. Napalabas tayo ng ano guys, papuntang ano, sa Boulevard. Yan. Labas tayo ng Shaw Boulevard. Tapos papadiretso na po ito Pasig, Palengke. Hirap dito, masikip. Pero maliit lang itong bike ko, kasya. Yan. Woohoo! Lagi. Yun. Bike lang ng bike. Sana hindi umulan. Laki ng truck oh. Dito, nakaharang yung truck. Yan. Woohoo! Woohoo! Yun. Punta tayo sa Caltex. Yellow Cab. 7-Eleven. Nandito muna tayo sa 7-Eleven guys. Tayo. Na naman tayo. Bumili na akong tubig. 7-Eleven, wala akong tubig, naubusan ako. Ayun. Dito tayo guys, so papalabas na tayo sa Boulevard, papuntang Palengke. Yan. Malalaking truck. Kit lang, yun. Yun. Nakalabas na. Ngayon, madadaanan ulit natin yung Capitol Common. Guys, sa unahan. Sa unahan na yan, nandyan yung pag-ibig. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Yan. Dati, bandang kaliwa, yung isa-isa sa kapag-ibig, nagkatabi. Ayan, dito bandang side lang mga guys yung pag-ibig sa Pasig. Yan. Si kuya gustong umuna, sige. Saka na ang truck mo eh. Kikikikikikikikip. Yun. Nakalusot na ulit tayo. Muna tayo guys. Hello! Samahan nyo ulit ako guys mag-bike. Uwi na tayo. Yun. Dami nag-aantay ng ano, yung mga pasahero. Mga hirap mag-antay, ang tagal ng service. Magpas na tayo ng ano, Common. Grabe. Yun. Nagsisimula na yung traffic. Bawat isa oh, gustong mauna oh. Lumipad po kayo. Yan.
Lipad nyo! Woohoo! Yan. Gusto ng isa siyang mauna eh. Bakit na ulit tayo ng tulay? Sa unahan na yan guys, yung tulay. Dinaanan ko kaninang umaga. Pakyat na naman tayo ngayon. Woo! Yan. Grabe. Kunting haon lang dito. Hindi kayang kaya. Kaya natin ito guys. Yun. May init. Walang hangin ngayon. Ah. Wow. Grabe. Yan. Parating na. Nalagpasan na. Ah. Yun. Sa unahan na yan guys. Papunta na yan sa Nuakin. Pasig City. Pahinga muna ako ng konti dito. Mainit masyado. Kahit walang ngayong araw. Ilan na tayo. Nakalbo na tayo. Lagi mong tandaan matikip. Nakaharang yung kotse. Yan. Ayos lang. Yun. Maluwag na. Bigyan ako ni Kuya. Ito Kuya. Nadaan mo ako. Naibigan. Yun. Nakatawid ulit tayo sa isang stoplight. Grabe. Malapit na lang talaga ako. Papahinga